Hi. Hi. Ikaw din. Hi. Yung little one. Hi. Hi. So as you can see, my nieces and my nephew are here for a short vacation. And, what iiyak ka? We're gonna go swimming. Oh no. You heard Mama? We're gonna go swimming. Yes! Summertime, so we're gonna go swimming. Wait. There's a What? spider. Oh, she wanted to rub the spider down. Spider. I don't know if you guys can see that. Wait, let me zoom it in. Woo! Itsy bitsy spider, down came the rain. And she went, she found them. And she. Anong oras na ba, 10? Kita mo na ako sa aking corner. So, we are about to go to Bay Marina Water Park. And it's gonna be my first time. Okay. And let's see what happens. Let's see what's in there. I might just check back later. Pag nandun na kami. And yeah, see you guys later. Ooh, there's a little one. I wanted to be in my vlog. Dito na tayo. So, dito na rin pwede kumain. Hindi dun sa restaurant nila. Dito na tayo. Parang airport yata restaurant nila. Alam ko na ba? Hindi ko alam. Kasi parang napit ako sa Nakita ko dun sa picture nila. Ay! Ay! Green. Wow. open din ako. Subukan mo sabihin mo. Yan na. The war begins. The war begins. Iwan ko muna yung isang bag dun sa kotse. Yung pagkain. Hi, Kasi Green. pagdating ko dun, pinita ko. Green scam. Nung binali ko sa kotse. Ito, ikot mo. Ito. Ay, kayo ba yung kasama ni Delor? Sabi ko, sige po, pasok mo nila. Sabi ko, sige mami yan. Ano yung babae? Hindi ako namukhaan eh. Anak ni Inday. Ayun, Inday. Saglit ako dyan, Lord. Titignan ko si Carlo. Kita mo na yun. Pagkatagal na nila gusto pa yun. Eh, mamaya ako nila papa. Andun yung nuggets nito naman. Ito naman kakain. Mamaya na nila makakain. Kaya Basti. Mga pumasok sa... So yung dalawa lang Ame, maghihintay ka mo. Gabi na yung sunod. At saka diba kala ko may lazy river? Ano yung nakita ko? Lazy river ba yan? Hindi ko alam kung ano yan. Ayun, doon yan eh. O, kabilang yun. So talagang mababaw lang siya. Paano pala ako sisisit? Hindi, meron silang malalim, Sam. Meron silang malalim. Baka doon sa side na yung kabilang yun. Nakadapa na ako dun sa side. Hindi pa nakalubog yung katawan. Ang ating tour guide. Ayan siya, oh. Nagpapakip ng kanyang mukha.
lamig. Please stop growing. Please stop growing. Kaya ilagay mo ito doon sa dulo. Akin na, Kyle. Akin na. Hi, Mom. Hi. Okay, you start your vlogging now. So we're already here at the Marina Water Park. It's just like a wave pool. I think there's gonna be like a siren that lets you warn if the wave is already coming. And yeah, I think this one is a nice place. It's a big pool. Well, not really that big, but it's good for the kids and stuff. So yeah, I'll update you guys later. O sige, more kami na lang. Ano gusto mong pagkain? Sige. Hindi, ano nga, hindi lang pwedeng yung lakainin mo. Magkakain ka, di ba? O di mag-itang. Kumuha ka na, Carl, isang Busog ka ganun. na, hindi ka naman kumain. Carl, kumuha ka na isang Sige, ikaw, ano sa'yo, Sam? Magbusog ba si Bray? Kita ka na? Hindi ko pa alam. Eh, the more, sige, kumuha na lang kayo ng soup para, ano, Ito ba sa akin? sinigang. Ay. Ipipilip ang kalibre. Ay. One pa. Isang paa. Bago na naman siyang laruan eh. Kuha na yan ni Sabrina Mahulog, nakikita mahulog. Ayusin mo yung paa-plane kung saan nakapatong. Tataob yan, mabigat. Ayusin mo yung paa-sarap. Ayusin mo yung paa-sarap. Yan. Kailangan pantay-pantay, naka-balance. Tara lang, Parang ang yung- lambot naman ng legs. Tigas na, hindi ko nga maano. Ikaw kaya. Sabi kasi nila, bawal daw. Ay. Oh, yan. Lagi mo sinusum si Kuya Basti. Naka-record na yan. Naka-record ba yung video? Kaya mo na? Talikod ka, maglagay ka sa harap mo, ako maglalagay sa likod mo kasi hindi na ako free. Ano nalagay sa face mo? Ikalat mo.